Hindi man pala duwag si Bongbong Marcos. Kayo lang naman yung nagsabi na pag umatras sa debate, duwag. O ngayon, bumuelta sa inyo yung isa. At dapat hindi iboto, bumuelta sa inyo yung mga statements ninyo. Yan kasi, hindi kayo maingat sa mga pagre-release ng mga statements. Hello po mga kababayan, yung apat na mga presidential candidates po na duwag o matras sa debate na naka-schedule ngayong gabi ng SMNI. Yung nag-confirm lang si Bongbong Marcos. O paano yan? Si Bongbong Marcos na ngayon yung matapang. At yung apat na duwag. Kayo yung nagbansag niyan eh. Diba? At saka mga kababayan, sinabi pa naman noon ni Aling Lenlen na yung kandidato daw na umiiwas sa debate dapat hindi iboto. Ayun. O di siniraan mo na ngayon yung sarili mo na huwag kang iboto, umiwas sa debate. Sabi ko sa inyo mga kababayan, basag na naman mga kababayan sila. Ito, basahin ko sa inyo. Kasi ngayon ito, Marcos ready for hostile questions as SMNI debate. Ha? Malinaw? Sabi ni Bongbong Marcos, ako niya hindi nakatin noon kasi conflict at yung isa na hindi ko dinaluhan, bias naman talaga yun. Pero yung mga hostile questions, readyan niya ako. Basta objective at saka platform-based. Kung ano yung plataforma na plano mong i-implement, iyon. Iyon ang punto ni Bongbong Marcos. Yun kasing ano, iniwasan niya talaga yon purposely kasi alam niyang bias. Ang isyong tinatapik lagi yung Marcos magnanakaw. Marciano. Basahin ko sa inyo ito mga kababayan. Presidential candidate and former Senator Bongbong Marcos Jr. on Tuesday confirmed his attendance to the presidential debate to be hosted by the media network owned by a embattled televangelist Apollo Quiboloy on Tuesday night. Siguradong ang daming manonood naman ito ngayon. At pati sigurado yung kampo ng mga duwag. yung apat na kandidato po na umatras. Manonood sigurado yon. Other than yung iba siguro, baka nasa kampanya, hindi makapanood. yung mga supporters nila, siguradong manonood, mga kababayan, para bantayan kung anong sinasabi ni Bongbong Marcos. The landslide winner in the May 9, 2022 election, kung ngayon gagawin ng election, 60%. My word is my bond, sabi ni Marcos in a statement. I made a commitment to join the SMNI, Sunshine Media Network International, ibig sabihin, event. And in fact, I've signed the agreement for my attendance. Pirmado. Pag pinirman po niya, sure ball. Marcos, the consistent frontrunner in presidential survey, said he's had a hectic schedule since the start of the 90-day national campaign that started February 8, but a break between events permitted him to be and Metro Manila to honor his commitment dito po sa SMNI event. Bakit niya doon sa, sa CNN sa February 27? Conflict nga po. Kapag nag-oo ako, nasasali, ay tutuparin ko kahit sino ang nag-imbita at kahit gaano man kahostile and inaasahan kong mga tanong. Saka, hindi man pala duwag si Bongbong Marcos. Kayo lang naman yung nagsabi na pag umatras sa debate, duwag. O ngayon, bumuelta sa inyo yung isa. At dapat hindi iboto, bumuelta sa inyo yung mga statements ninyo. Yan kasi, hindi kayo maingat sa mga pagre-release ng mga statements. But I commit and say yes only if my schedules permit. Malinaw pa? Marcos said he respects the decision of other candidates not to join the SMNI event. O, kita ninyo? Wala kayong marinig na masasamang salita kay Bongbong Marcos. Nire-respeto niya. Kung hindi kayo maka-attend, naintindihan niya, sulong-sulo niya ngayon. Maybe each of them has a good reason to skip the event. Oh, kita ninyo, kinampihan pa kayo. I respect their decisions as I felt they respected mine when I failed to attend similar forums in the past. Hindi pa, marami silang sinasabi. The SMNI debate, which will also feature vice presidential candidates, will be broadcast live at 6 p.m. from the Grand Ballroom of Okada, Manila, in partnership with the Manila Times. Hindi pa nagsisimula. Siyempre, ganun talaga po. May mga inaayos pa siguro. Hindi pa. Nasa plugging pala. Anyway, so yan po, mga kababayan, ang gusto nating ipaabot sa inyo. Idagdag ko na rin po ito kasi yung disqualification case ni Bongbong Marcos, di ba, may gustong mag-appeal sa inbang. O, nag-file na po sila. Asa na yun? Yung si Mangelin, ito, basahin ko. Abubakar Mangelin files a motion for reconsideration after his petition for disqualification against presidential candidate Bongbong Marcos was denied by the Comelec First Division. Mangelin reiterates in his 6-page motion for reconsideration that Marcos Jr. conviction under the NIRC is enough to disqualify him, and highlighting this is no doubt an offense involving moral turpitude. Wala kayong kadala-dala. Sabi na ngang reklamo ninyo, basura. Napakalinaw, dinisisyon na ng First Division na basura nga. Lack of merit. It was junk. Denied for lack of merit. Pero, sige lang kayo. Gusto niyo malaman kung ano ang sabi doon sa loob ng Commission on Election? Ito ang balita. Kala ninyo? Pa-file ka, nag-file pa lang kayo ngayon, may nag-leak ng kwento. Galing mismo sa Comelec. Inbox siguro. Siyempre, may mga kwento-kwento doon. Sabi rito, reversal of rulings on Marcos unlikely. It is an exercise in futility. Pagsasayang ng oras. Sa bagay, maganda yan, sabi ko nga, mga kababayan, based sa analysis ng mga experts and sa ating personal na pagtingin, the reason why laging landslide si Bongbong Marcos, naging underdog siya, is being bullied, mga kababayan, every day by his political adversaries. That's the reason why lalo siyang sumikat, lalo siyang kinampihan ng mga mamamayang Filipino. Kaya kayong kakamping, totoo talagang kakamping kayo. Sa ginagawa ninyo, yung mga mamamayang Filipino, lalong kumamping. Pinanindigan ninyo yung inyong pagiging kakamping. Lalong kumampi, pabor kay Bongbong Marcos. Ituloy lang ninyo, maganda to na ginagawa ninyo. It is part of your promotion, not of your candidates. Not for your candidates, kundi promotion ni Bongbong Marcos. Pero matatalo kayo uli. Bakit? Ito yung balita, oh. The Comelec sitting in bank is unlikely to reverse. Sabi dito sa Manila Times report written by Jumar Canlas. Ngayon lang, oh. The Comelec sitting in bank is unlikely to reverse the rulings of its two divisions. Yung first division, pati yung sa second division, kung mag-appeal din yung mga complainants doon, ay wala din. Suwak uli po sa inidoro. On cases filed against presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos, a highly reliable source told the Manila Times, insider mismo. Ang kikita lang dyan, si yung abogado ninyo. Sabagay, alam naman natin na yung itong mga grupong ito, may nasa sa likod na mga malalaking tao. Ginagamit lang po ito as fronts nila. Alam nga naman wala man lang kasunduan dyan. Di ba? Gagawin mo yon? Walang usapan? Alam nga naman. Di ba? Commissioner Socorro Inting and Eduardo Bulay have junked the petition to avoid Marcos candidacy, to avoid the Marcos candidacy, while Commissioners Marlon Casquejo and Amy Ferolino dismissed the disqualification.